Hello mga ka-Orban, welcome back to my channel. Isa na naman pong kaalaman tungkol sa paghahalaman ang ating pag-uusapan ngayon. Sa video na ito ay pag-uusapan natin at bibigyan ng solusyon kung bakit nga ba nagiging kulubot ang dahon ng sili at paano ito maiiwasan. Tara at samahan niyo ako na alamin ang kasagutan sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung bago ka lang sa aking channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating upload. Ano-ano nga ba ang dahilan bakit nangungulubot ang dahon ng sili? Maraming dahilan kung bakit nangungulubot ang dahon ng sili. Ilan dito ay ang mga peste, virus at pagka-stress nito mula sa kinatataniman nito. Maaari ding kulang sa sustansya, lalong-lalo na sa calcium na kinakailangan ng halamang ito. At isa nga sa mapagkukunan ng calcium na hindi ka nagagastos ay ang balat ng itlog o eggshells. Ang itlog ay naglalaman ng saganang calcium na kailangan ng mga halaman. Bukod sa nitrogen, potassium at phosphorus, ang calcium din ay mahalagang sustansya na kailangan ng halaman sa paglaki nito. Paano nga ba ang paghahanda sa pagpupulbos ng balat ng itlog? Ang una ay ipunin ang mga pinagbalatan ng mga itlog.